Update Jci Lakad and Kidi Estrada. Congratulations, Kidilex. Ang Kidilex ay nominated sa 36th Aliw Awards for the Best Featured Actor and Actress and the Musical Best Male and Female Pop Artist. Yun po ay yung sa kanila pita walang aray. So ayan, 36th Aliw Awards. Congratulations, napasama ang Kidilex for nomination. The 36th Aliw Awards nominees are out now. Number 1, Best Featured Actor and Actress and the Musical, Kidi Estrada and Jci Lakad. Best Male and Female Pop Artist, Kidi also and Alexa. So, ayan po. Plus, meron pa silang sinasalihan din. Yun po ay theater sa pita nila. Nomination naman din yun po doon sa Balisong Award sa Batangas. Sana po manalo ang Kidilex kahit pa paano alin man dito, pero all the way support naman ang mga sweethearts. Alam nila na hindi sila pababayaan. Left and right nga ang nominations ngayon ng Kidilex. Their musical stunt na walang aray. Such a flicks, it goes to show how talented they are. So guys, support lang tayo mga sweethearts dito sa Kidilex para manalo po sila. And thank you so much sa lahat ng mga nag-appreciate at nagko-comment dito sa Kidilex for the win. Nomination not just 1 but 2 categories for Kidilex. So ayan po yung update guys ng Kidilex. So far wala pa silang ibang update maliban dito sa mga nomination awards. Praying ayon sa iba, comment dito praying for being nominated for the win, Alexa and Kidi.